Hello mga subscribers, muli si Modern Mag-Camping to. So kaka-walking jogging ko lang sa Oban at namit ko nga itong ating friend na si Roy Peña. Ilan taon na Roy? 53 na po ako. Ayan, so galing po kami sa Oban, namit ko siya, sinama ko sa pwesto ko kasi almost, ilan taon na stroke? Taas mo ang kamay mo. 4 years. Taas mo ang kamay mo. Ayun, yung kanyang kamay, hindi natataas. Ayun, pero makakalakad na po siya. Ayan. So, ito, konting kembot lang itong gagawin natin kay Roy para mabalik yung kanyang trabaho. Ang trabaho niya po ay driver. So, 4 years na po siyang walang income. Ayan. So, bagong lahat, panalangin muna tayo, ha? Opo. Yung sabihin mo, ha? Opo. Okay, Ama. Sabihin mo, Ama. Ama. Pasan mo, Ama. Ama. Maraming salamat po. Maraming salamat. Sa umagang ito. Sa umagang ito. Pinupuri kita. Pinupuri. Pinapasalamatan kita, Ama. Pasalamatan. Tinatanggap kita. Tinatanggap ko po ng buong puso Ang buong puso. ang iyong anak Ang iyong na anak. si Jesus, Na si Jesus. na aking tagapagligtas. Na aking tagapagligtas. Naniniwala po ako Naniniwala. na ako'y gagaling Na ako'y gagaling. sa modernong magkiyapweng Pumutir mong magkapeng. ay instrumento mo Ang instrumento mo. ng aking paggaling Ang aking sa paggaling. pamamagitan Sa pamamagitan ng kanyang therapy ng kanyang therapy. at mga taong gagamitin mo. Ang mga taong gagamitin mo. Maraming salamat po, Ama. Maraming po salamat. Po, Ama. Sakot dalangin Salamat na lang. sa pangalan ni Sa Jesus. pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, siyempre, unang-una, Roy, bago tayo nagkaganyan, siyempre, yung ating sobrang bisyo, sobrang, ano natin sa ating sarili. So, unang-una, ito, yung tinatawag na slide massage. Hindi ko naman ako sa iyo. Di ba? Oh. Yan. So guys, tuntua siguro. Ano masasabi mo? Sa araw na ito, pinagpala ka ba? Masaya po ako at panagpala ka. Ano ba yung panalangin mo? Ano ba yung panalangin mo? Panalangin ko, Ama. Kanina, nag-pray ka, di ba? Opo. Ano pray mo? Ama, ako po nagpapasalamat sa iyo. Di ba nag-pray ka kanina ng umaga? Ano yung Opo. nag-pray mo na nangyari? Eh talaga po ang ano ko talaga nag-pray ko kanina. Eh gusto ko pong maghanap ng trabaho. Paano ka mapagtrabaho pag ganito? Eh, Kung gagaling ka, baling kaya ko lang po. mapagtrabaho ka. Oh. So guys, ito po si Yol. So, nakakalakad na po siya. Ito problema niya. Yung mga muscle, almost 4 years na testing. So, gagawin natin, we'll apply speed recovery. Para mabalik si Roy, para mapagtrabaho. Saya-saya ko po. Shoutout ka muna, shoutout eh! Shoutout! Shoutout, pinabati ko po yung aking mga kakilala at mga aking mga kapalit sa fellowship. Christian ka ba? Opo. Anong church mo? Dito po ako sa Mabalacat. Sige. Tuloy-tuloy mo yung alam mo, natutulong lang, ito ay testing sa pananampalataya ko. Kung hanggang saan. Pero may tao talagang gagamitin ang Lord sa iyo. Yan. Magaya lang. Puri ng Panginoon Diyos dahil na-therapy ka. Ngayon po yung Wala po kasi ako doon sa gumagamit si Lord ng isang instrumento. Thanks God. Diba? Ano konti? Isa ka na po doon Yan. sa ginagamit ni Lord ng instrumento para sa paggaling ko. Kaya pag gumaling ka, baka naman. Pag gumaling ka, baka naman. So guys, this M1, Mission Impossible itong gagawin natin. Pero sa tulong at awa ng Lord, nothing is impossible. Yan. Sabi nga sa Mark 11:24, whatever you ask in prayer, ayan, believe that you have received. Naniniwala po ko. And Mark 11:22, have faith in God. Sa mga bata ng Exodus 15:26, the Lord is our healer. Ayan. Opo. Tama. Exodus. 15:26, ayan ang ginagawa. Umakas sa, sa panahon. Holy week yan. Ay, basta kalooban po ni Lord talaga. Ayan. So, magkang therapy, 500. Ayan, kaya mo yan, ha? Ay, Kaya gumaling. gumaling. Yan. Gumaling na ako. Kami na nag-usap na ito. Pero ngayon, we need to help this person. Opo. Sabi nga ganyan, walang tutulong ng ginagamit ng Lord. Ayan. So, pag gumaling ka, Huwag ka lang makalimot sa sa mo Kanya. Diyos,
ginagawa. Salamat sa mga tao ginamit. Trabaho na siyempre. Ayaw trabaho. Bawal na siya bisyo. Ha? Yung pa mo, ba na lang. Kung ganito ka. Okay po. Mas hindi pwede. Ito ba yan, no? Kamay niya, nag-realize ko. Grabe. Ayan. Uy, mukha. No? Tumutanong po talaga yung pag ginaganyan. Kasi ginaganyan ko siya, binubuha ko. Isa-isa. So this is our first therapy session. Ni Roy Peña. District ka? 6 ka? 5? Oh, district ano? District. Boxing ko. Boxing. Ganito pa rin. Opo. Magagasanak po rin. Buti, nagano ko nga yung mga, nagabal ka. Opo. Dati hindi ako nag-oobal eh. Dumadaan-daan lang sa paligid. Matinding labanan to. Grabe. Tikas, no? No? Naramdam mo yan? Lumang. Parang napapalaban ako ng sigaw ngayon ah. Ha? Sigawan. Sisigaw sa sakit. At diyan ka gagaling, ha? Ha? Eh, nung unang stroke ko, nung unang ano ko naman eh, nung unang time na sa stroke ko, sige ang sigaw ko. Ah. Ang pagtulong po sa kapwa, hindi na po hulimig. Kailangan araw-araw. When God touch your heart to convict you, love the person, gawin mo na. Ibig sabihin nun, inaatasan ka ng Diyos na gumawa ng isang bagay nito. Dahil yung tao nag-pray, nag-pray siya dito ng Diyos, at gagawin ka, umaksyon ka na. Ganun po. So, hindi na po hulimig, hindi na Pasko, kailangan tayo ay maging mabuti sa ating kapwa. Tandaan niyo po, the lesson is, pag ilutusan ka ng Diyos, gawin mo lang. Ang pagtulong sa kapwa, hindi lamang yung pakitang tao, kundi galing yan sa puso. It is a conviction that comes from God. Huwag kang tumulong ng pakitang tao, dapat galing sa puso. Ha? Okay? Upo. Upo ka na. Diba? Kanina, nakaganon. Upo ka na po. Kanina po nakaganon siya. Ito po kanina, tikas. Ngayon, bumuka na po. Ibig sabihin, God will heal. Opo. Amen. Ay? Kung gawin natin dyan, kukurentin pa natin yung blood. Alam mo, bumubuhay ka, special ka. You are special ka. Kailangan. Alam mo sa ating mga Diyos. So will you sa digital, masyadong gusto ko mamasa ni brother Roy. Ano ako, pag maling ako, mapagmalit pa kayo. Talaga, hindi mo lang ganun na bigyan. Kadalo siya. Masaya pa akong mga paglingkod kay Lord. Paggaling ko. At makatulong rin ako sa kapwa ko. Makatulong ako sa kapwa ko na na-stroke. Alam ko kung saan ko dadalhin. Tingnan mo dito. Ngayon, ito mo ng customer. Ito mo na ha. Ito mo na, di ba? Oo. Ano yung tulong mo sa akin?
naglampawe. Salamat din po. Hindi po ako marunong lumipat sa mga ganyan. Sa mga naging, parte ng paggaling ko. So 1, 2, 3, 4, 5. You will shock that. Diba? Kailangan palaksan natin yan. So guys, kabang ito yung aming first therapy ni Waipaman. So, light massage and then digital therapy for 15 minutes. So, timplang muna ako ng kape. Actually, na-oval ko lang. Kasama ko si Paring Dom Padilla. Yan, brother kay Paring Dom Padilla. Together with, nag-oval kami. Nakita namin si stroke patients, almost 4 years, Roy Peña. Tagasya na to. Boxing ko, no? Opo. Yan. So po ay 4 na taong walang trabaho po. Yan. So, isa po siyang Christian, no? Christian ka ba? O, Christian po siya. Nag-pray daw po siya kaninang umaga, nanalangin siya, at tininig ng Diyos yung panalangin niya. Ito na po yan. Okay? So, Roy, ang payo ko lang sa'yo, advice ko sa'yo, so pagka gumaling ka na and then tayo ay therapy, bawal ang bisyo, bawal ang alak, bawal ang sigarilyo, bawal ang sobrang puyat ng pag-iisip. So mag-focus ka ngayon kay Lord. Tandaan mo, ito na yung steps mo para gumaling ka. At pag gumaling ka, ayusin mo na yung buhay mo. Okay? Kasi pinipiti ka ng Lord lang. Sabi nga sa Jeremiah 29:11, God has a great plan for you. May plano pa ang Lord sa iyo. May purpose sa iyo.